Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga uripon wallah, mga bilangataw, sa iku simbanian sa ikwallah subhanahu wa ta'ala, na naguso mga kanwa mga uripon wallah, mga luksami, mga pagaryami, mga bubayami, buskan mga aryami, di maro masay mamuasay mantua masa, na ayap manabandingan tanwi manto, na agyang kaayaw pa man Kambilangatawi ku kabatyaa ku Qur'aan, mapapadalmanan sang kutuwa pa man inaloy Ibnu Kathir, ayatan waya makna niyan nabatian so makna niyan kaamay kabatian tanupun so Arabikian na pamanatan tuwa kalanggay na makampatubuan kaya pamanay pambagaytan mo oras. Paganay ro na paman Kambilangatawi udi na adab sa ko kabatyaa ko Qur'an na so Qur'an na dimbatian na budika kapatan kesku o tao amadadal mahadat na ayama na niyan na taman sa di makasuti. Diyan mo takadidal miya na hadas na lagi lang ko takiyang bubangunan sa walayo karumai udi nagyang ko pa man na kaya tatagi na po mama udi na so babay na ayama na niyan na adinaw pa man na miya kaliw sang kuto pa man na miya kapusang kuto pa man na miya tagin na nataman sa di makapaygo na di ka pa kayo ba niya na pumbatia so kitab wallah subhanahu wa ta'ala. Okay, nayakater o mga ulama apirmiran din pagkaaloy na pagka pa kaya sumilalangag ka na andabay ni din ka di pamimikiran din ka di parugurugud sang kuto pa man na kapumbati kagaon api apan ayama na niyan na mapapadal mo ka pa man kadat. Mga uripon wallah, ikadua na kinanglan na ayama na niyan na mausar umbatiya sa Qur'an so siwak. Agyan ka na mabubaliw pa man na panisig mga Arab andabay ni bagkawa kayo miya kapia-pia o pamanakap kalimpiwin yan ko mga ngipno dirong di manisig kagyan na ni ayaman na niyan na pamanap sobra pa ko totbra sige akwan kaya di pa ka di niyan na ayaman na niyan na kabinasa so bus ang kaya pamanangipan nagyan ka na pamanasiwak na ayakatiro Rasul sallallahu alaihi wasallam na udiyak mo buat tigyan kapakaragni so mga umatakan na isubu akong kiran so siwak sa iko uman din yung maayama na niyan na kapka uman din sa ka minutos uman sa ka oras diyan ka na siwak na importante yanan kaya dabatan no siwak sa Pilipinas permanente na minisabitan uro ng kanan na toothbrush ayama na niyan nagyan ka na brush sunswallahu ta'ala na ayam matao sa pamanakang balasin yanon. Ikatlo na penditar niyan so mapiya kunditar niyan. May kambatiya sa Qur'an na penditar niyan so sote kunditar niyan. Lagi lang kaya pamana mga puputi ang ditaran, giyang kaya timon, guwapiantong ang ditar na asaraw pamana masusuti. Ikapat na ko Kambilangatawi ko kabati ako Qur'an na sumur ka sa kiblat na ibubetad ka ang kuta Qur'an sang kanan na lihar kaan na mi pupuro dinggam betad din sang kuta ayama na niyan na floor mat o di nagyang kuta pamanatilam na ugyang kuta pamanawluna na masusuti ang kuta pamanawluna nagkapakaya ibetad kaun na ayama na niyan naroon kapubati ang kuta Qur'an. Sabab sa kaya mapiyasan ka na pamana Qur'an sabab ko kapag adatiron kasaslaon nagyang ko takipo puro nun. Ikalima kinanglan matutukis so pamikiran yan. So pumbatya sa Qur'an na kinanglan na matutukis so pamikiran yan. Kana ba di ayama na niyan na palaulaog so
anda ba ini pamikiran niyan sa tutig mga wata kana ba di tripping sa niyan di tripping na sa mga negosyo niyan, sa mga pagida niyan, sa mga yamana niyan na mga padaw pa man mga galabukian sa niyan pupuntari asang puto pa na nakapambatian na yan sa kitab wallah subhanahu wa ta'ala. Ikanam na sa Kambilangatawi ko Qur'an na terg ko mga ayat adaan ang mga pamagitaon wallah ko kasiksaan nagungdagda niyan ko pamangni sa daa ko wallah subhanahu wa ta'ala sa ilidasyan na gida pa man napakasabot so taw sa basa Arab kasabutian so sabuad amana ang kaya Qur'an na mabatian ng kuto pa man mga kasiksaan na pigibu din ang dikatiro sa na'udhu billahi min dalik. Na'udhu billahi min dalik. Udi na maranawan yan sa tiruan yan na malindung nga kaya Allah, pangning kaya Allah di garak na ng sugat ang kanano pa man nakasiksaan. Gusto mga ayata adin na mga diyan diun wallah ang mga promise ang mga balas ko surga na pamangnian niyang wallah subhanahu wa ta'ala maparulin yan. Ikapito na oba niya na paggawai sa Qur'an ayam ana niyan na makakayat. Kadakalanan na pamanakay di ka atur-atur sang niyan di kagagaan kaas pangadi labarato murit na nayaman niyan nagkiyawaan niyan sukuan pembatian niyan na Qur'an na dan niyan din legna o di naswina na nakagiya paninindaan na lumiyo sumulid na pamana dan niyan malegnang kuta Qur'an na kailangan nagyang ka na Qur'an na di ka pagawai ayam ana niyan na makakayat. Why? Guuman niya na pembatugi sa apya antum na asay suliyaw o Qur'an. Ay nam kapya diyan na may pupuro sa Qur'an. Dinggam batugan sa apya antum na asay, lag apya bulpen, apya perak, giyamuta sinsilyo. Na dingga ayam ana niyan na pembatugi sa kuliyaw o Qur'an. Giyanan na paman na kabubayan tan wallah subhanahu wa ta'ala amay ka paman naditan mo nanding bulalan ang kanana Kambilangatawi sa Qur'an. Ikawalo na uba di pa magumbawa sa suara so sabaad igira at mbatian sa Qur'an. Pamana di pa magumbawa sa suara barat na so isa kawalay na ando ba ini so kapambati ako Qur'an na sara matatang ka ando ba ini pagkandiyan. So isa ka kwarto na pekan bilang kapsang ko pamana kwarto sa pamana sumiyakat tengka ayam ana niyan matengka kapambati ako Qur'an. Kenapa niya na ando ba ini na pagimitita si Abdul Basit si Mansawi Muhammad Sedic al-Mansawi so mga sampyo ng mga pagbubatiyak sa salakaw runuto kagang ko ta paman nakapagistadian sa paman nakaplagam na salakaw runuto na si isang kaya paman nakapagubatiyak wallah subhanahu wa ta'ala paman nasimba na nauba di pa magumbawa sa ayam na niyan nakatanog iswara. Ikasyaw na taragnian so kabatyaa igira penggenggaben ay ginaman ng tuwaging gabita at batya sa kota Qur'an na ditakabal sa kota mga batang na natarke pasin matya nakasuyang ka ang kota pamanamiya putulo ng kota kapbatya ka sabab sa kota kang genggabar ka uli nagyang kota kaya palagit ka na miya kakibayid ng kota pamanang mga batang na sabab ko ka di Kambilangatawi ko Qur'an na targen ka sabab pro ikasapulo na dimbatian sa Qur'an sa sulod o mga padian na gusto ko mga darpa mararamurong. Diyan ko ta pamana kakaradian na pamana sa lakaw di rundi pa karadian na pamandingaw na rangan ng suka pambati ako Qur'an na ando ba ini isa sa parpunan na nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa isang kanap ayaman na niyan na mga padian adi di katayo do mga tao so pamakin kayra nun kadi sila ni gagaan di sila ni mamamasa na yun karupo pa andara ang kuto pamanaka kita ba Qur'an amay kabas ka bubuy po makin po natatagwin ka sa hid po ng kuto pamana radio ka diyan kuta cellphone ka
tanudan-tanunan ng piya-piya ka madakla po pakasubuksan di tanu isumbur sa Qur'an sa iko mga padapakaradian kaayamanan niya na di katayo mamamakinig ang kuto pa man na pumakinig kakagiad na matitibubar o pa man na programa kana ba nga pipikiray ba na di niyo palawan yang kaya Qur'an di ipamakingan niyo nagginakay niyo ang kanana papakanadian niyo na di tanu tunggulaw-laan ka ayamanan niyan nakakuan mimbunutan wang kuto pa man ng mga pagtawa anda ba ini ada na babalwin nila na programayran na pwede no di program di sila di pakaradian na iniramong kaun sa Qur'an na sa Qur'an nakita mo Allah agumapuro ko lang na mapuro na saka aming galabukon na saka makapundulaw na sa dusa adigyan ko to pa man ng mga tao ako ayamanan niyan na iniramong ka kilalang ko to pa man ng Qur'an ikasapulo agwisa na dimbatian sa Qur'an sa sulad o ayamanan niyan ng mga di mo tamya batiatan sa ikusul mga padian Qur'an ayamanan niyan na sudyo ditano sa iko kabatiatan ron so ayamanan niyan na mga sajida kailangan na ayamanan niyan na sudyo ditano ron diyan ko to pa man ako nakapsudyo tanurun na panasbih tanu sa iko ingaran wallah subhanahu wa ta'ala uditan no milalagang gamutan wa na sajada wajhi lilladhi saqqa sam'ahu wa basarahu fatabarakallahu ahsanul khaliqin api ay buot kabatian no na so lagi do batian tanu gida sumusubud tanu sa iko sambayang subhana rabbil a'la Nagyanan mangurip no Allah subhanahu wa ta'ala mga usayan uli nagugudan sa iko Kambilangatawi ko kapumbati ako Qur'an na pangnintano sa iko Allah subhanahu wa ta'ala ayama na niyan na limun tanong niyan na minggulalan tanong ka na pamanamiya pangaloy sa salamong kustanungo wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.